Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Recently po, nag-hire po kami ng driver na tagahatid sa aking mga anak papunta sa school. Meron lang po ako narinig na kwento tungkol sa isang driver na nang-aabuso ng mga kids. Kaya tuloy, ako po ay napapraning. Kaya nga ako nag-hire ng tsuper para magawa ko rin ang dapat kong magawa sa opisina. Ano po kaya ang pwede nyong ma-recommend na mga device na pwede kong i-install sa loob ng sasakyan namin? Pati to tinatanong sa atin. Di kaibiganin natin to. Bakit? May driver, eh. oo. No. Ikaw ba may Sabagay, driver ka ni wala. Kuya? Sa bagay, ang mga kakilala lang natin na may driver ay yung mga alam nating yayamanin. Tama. Tsaka may extrang budget. Oo. Kasi bakit naman hindi natin gugustuhin na may magmaneho para sa atin, Oo di ba? naman. Syempre gugustuhin natin yan. Okay, friend! Galingan natin, friend. Oo, Ganito friend. yon. Ganito yan, friend. Sabi ko nga sa'yo, kahit hindi naman ako maalam tungkol sa mga device, para sa'yo, friend. Para sa iyo, friend, magtatanong ako, friend. Ayan. Ganyan. Unang-una na isasuggest ni Nicole dyan, magpapalipad ng drone na susundan yung Ayan, sasakyan. ganon, high-tech na tayo ngayon, di ba? Ganon. Pero dapat yung drone, kasi yayamanin naman tong si friend, di ba? Oo. Dapat yung drone, kaya niyang maging invisible and stay invisible, Ayan, di ba? tama. Ngayon, kung anong klaseng drone yan at saan bibilhin, hindi ko na problema, di ba? Well, honestly, Nakakaloka. pwede mong gawin dyan, maglagay ka ng parang Yung mga dashcam, di ba? Dashcam na nare-record yung harap at sa loob. Parang yung sa mga green GSM drivers Ayan. natin. Na nare-record po yung dyan for security, both drivers and the passenger. Correct. So baka meron, hindi ko po alam kung meron ito na parang Oo. available para sa mga private Meron yan, individuals. meron yan, For oo. sure, meron. Meron yan. Wala naman yatang Oo. hindi nabibili na dito sa Pilipinas. At Oo. wala naman yatang bagay na hindi po nagawa na ng China. Correct, Yan. oo. So, Pero meron. para mas maganda, magpa-install ka na hindi alam ng driver mo. Totoo. Ayan. So, dapat hindi siya yung kitang-kita may camera ako. Oo. Tapos yung namumula pa, di ba? Di ba Correct. dapat ganun yun? Yung parang comfortable ka kasi alam mo na wala namang, yung how you are kapag Oo. wala nagbabantay. Kasi malalaman mo talaga ang tunay na ugali ng isang tao kung ano yung ugali niya pag wala nakatingin, pag walang nagbabantay. Ayan. So, ang nakikita ko dito parang hindi option sa kanya yung i-let go yung driver eh. Oo, Diba? kasi kinakailangan niya Kasi eh. kinakailangan niya. At saka kaya nga siya Oo. nag-hire. Siyempre, napapraning lang talaga siya. Una, hindi naman din lahat ng super ay ganun ha. Kung meron po tayo nabasa na ganyang klaseng article or napanood na video, I think mga isolated cases yan dahil kami po sa tagal-tagal na po namin dito sa industriyang ito na mga super po ang lagi po nakatutok Yes, sa amin. oo. Ang dami po namin kakilala na ang babait po ng mga yan. Tama, Diba? oo. So, ang kailangan din talaga una dyan is na screen mo ba ito Oo. ng maigi. Ayan. I mean, So, alam kasi mo, kung minsan hindi porket na-recommend ni ganito, Oo. dapat yung background checking, correct importante na, din na yan ikaw mismo. Kasi Oo. minsan yung mga iba na nag-recommend, kakilala lang nila pero hindi naman talaga nila Oo, kakilala. yan. Actually, sa totoo lang 'di ba? Kung minsan nga kasama mo ng ilang taon, hindi mo pa siya tunay na kakilala eh. So Correct. hindi ka magbe-base lang sa
kakilala ng kakilala. Ayan. So, isa pa siguro na pwede mong gawin, lagyan mo ng yung GPS tracker. Ayan, may mga ganon. Ayan, oo. Para alam mo kung Kung saan napupunta kung saan. talaga. At hindi lang siguro yung mismong sasakyan, kundi yung mga anak mo. Mhm. So, 'di ba meron ng mga device, may mga watches na smart Mhm. na matatrack mo sila, o di naman kaya may mga dinidikit sa mga Oo. sa mga bag, mga ganon. Madami na pong I think kailangan mo lang mag-research. Ayan. At higit sa lahat, alamin mo kung saan galing yung chika na yan na inaabuso yung anak Oo, mo. meron kasi. Ako din hindi naman inaabuso yung anak niya, kundi nabasa niya na hindi niya alam na all this time may inaabuso pala nung driver nila yung anak. Ang Ay. nagsabi lang ay teacher. So I don't even know if that story is true or whatever it is. Diba? Nakakapraning naman kasi Oo. talaga. So, i-verify mo rin din kasi baka hindi naman totoo yung Correct. para baka ma-offend din naman yung driver. Oo, Diba? 'di ba? Or di naman kaya kung talagang sadyang parang hindi ka talaga makampante. Ayaw naman din natin na hindi ka kampante. Oo, kung wala kang peace of mind, Oo, edi... recalibrate. Oo. Okay, so kung wala tayong magiging super, paano magiging schedule natin? 'Di ba? Paano ako makakapag-work and at the same time, alam mo yung mga ganon. Oo, kasi marami na mga mayayaman ang ginagawa na lang nagbo-book na lang sila ng yung mga TNVS na talagang suki at mapagkakatiwalaan nila. Meron din mga ganon, Oo. 'di ba? So, gets talaga natin. Kaya lahat sa mga nakatutok ngayon, tas papasok pa po kayo sa motel, pati po mga ganitong bagay, iintindihin nyo po pag nagkaanak kayo. So kung hindi ka pa handa talaga, una-una wala ka pang Oo. pambili ng diaper na hindi mo Correct. mapagamot yung pimples mo sa likod. May mga ganitong konsiderasyon na gusto mo magtrabaho pero hindi ka makapagtrabaho kasi may mga bata na kailangan Oo. ding ihatid sa school. Correct. Ganyan. Mhm. Diba? At syempre, hindi lang basta may hatid sa school, yung security din ng mga Correct. bata. Totoo. Ayan, importante yan. Tama. Kaya check out na. Check out. Check out na kayo dyan. Hindi pa kayo pumapasok, check out na. Habang nagsasour yung kasama mo, Oo, lumabas alis ka na. Kasi may mga ganitong klaseng problema. O di naman kaya isa ring option kung hindi ka comfortable na lalaki lang yung kasama as a driver, di magdagdag ng pwedeng kasama ng mga kids. Oh, yun, pwede. 'Di ba? Oo. Or isa ring option, yung kunyari meron kayong iba-iba kasi depende sa sitwasyon na meron kayo eh. Oo. Kung meron ito ginagawa to ng mga kaibigan ko eh. Yung yaya nila na matagal na, tinuruan nilang mag-drive. Mag-drive. Oo, Pinag-driving lessons nila. Ayun. Ganon. So, na siya, madami na siyang role. So, syempre, dahil may dagdag na responsibility, edi may dagdag May na dagdag sweldo. na sahod. Ang maganda dito, nadagdagan mo din yung skill niya. Correct. So kung umalis man siya sa inyo, pero syempre ang goal magstay, 'di ba? Kung umalis man, at least ang naiambag mo sa buhay niya, nadagdagan mo yung skill niya. Tama. 'Di ba? So pwedeng ganon. Hindi namin alam eh. Gaano ba kadami yung pera mo, friend? Para yung advice namin depende sa kaba ng yaman. Oh. Ganon. Ay nako. Oh, so kalmahan mo lang, mami. Oo. Okay lang yan ang maganda dito, nakikita ko lang nakagandahan dito is you are very concerned. Yun naman yun. Hindi ka walang pakialam. I think it's okay to be praning. Mas maganda na maging praning. Better praning than sorry. Better safe than sorry. Tama. Diba? Ayaw natin na sa huli nagsisit. Tsaka yung ganyan, kapag ka meron kang feeling na kakaiba, pakinggan mo rin yung kakaibang feeling na yan. Oo, yung instinct mo. Oo, kasi yung mother's instinct talaga. Yes, makinig ka dyan. Sobrang napaka-effective talaga niyan. Ganon. So, yun nga, sabi ni Nicole, better safe than sorry. Yes, diba? okay na yung praning kesa kesa Magulat ka na lang, Correct. di ba? So, again, may mga technologies and pwede din, mas maganda makipag-usap ka sa mga, kung may friend ka na, makonek ka sa mga car enthusiasts talaga na, Alam mo, ang ganda na nga ng world ngayon kasi magta-type ka lang. Oo, It's ang at the bilis tip na. of your fingers. Totoo. Ang bilis na lahat ng Andyan mga na lahat. posibleng kailangan mo ay nandyan na lahat. Correct. Nung araw, 'di ba? Hindi kinailangan ko pang mag-join ng car club, 'di ba? Para malaman ko kung saan ang mga tamang bilihan ng mga parts. Oo nga pala. Parts ba? Talaga? Hindi, Bakit ka nag-join? Parts of the body. Yung mga ka-car club.
Tapos, parts of the body ng mga car club members. ng mga car club members. Hindi, kasi sabi yan sa akin ng kapatid ko dati. In fairness, kaya Aha. bago ako mag-join ng club, parang ang sinabi talaga ng kapatid kong lalaki. Aha. Sabi niya, ate, maganda mag-join ka ng car club. Noong totoo nag-umpisa naman. na ako mag-drive na on my own. Aha. Sabi niya kasi, itong mga to, usually, 'di ba, sila yung Oo. na tumutulong sa iyo pag At saka meron hindi ka kang- maluloko pag pumunta ka sa shop eh. Oo. Kasi magtatanong ka muna. Yes, Oo. ganyan. Yun yung Ayan. mga sinasabi Pero nagbago niya. po yung yung Nung yung goal ni Nicole. Nung may mga nakita akong pwede. Charot. Pwede to. Ayos to ah. Ang siya pala. Nakakainis ka. Kuya. Kuya, may flat. Kuya, pa bomba. Chess! Nakakainis. Alam mo ba, meron akong naghahanap ako nung recently, 'di ba? Pinapahanap tayo ng pictures natin noong 2016. Kasi yun ay uso daw eh. Trend daw siya eh. Parang ganun? 2016 versus 2026. Hindi mo nabasa siguro sa Ay, sorry, baka nalagpasan ko. Oo. Yun. So, merong instruction yung taga-digital team natin na sumabay tayo sa trend. So, 2016 versus 2026. Okay. 10 years na, di ba? So, kakaano ko ng, kakabalik ko ng mga activity log Kaya ko nakita noon. ko pala yung yung kay Princess. Oo, Saka correct. kay Papa Ren, Oo. yung pinost mo. Yes, kasi nga na, Nagchichismisan. correct. 2016 pala nagchichismisan na sila 10 years ago hanggang ngayon. Tawang-tawa si Princess Correct. hanggang ngayon. Oo, ganon. So, yun. Masaya siyang balikan eh. Oo. Actually, sa totoo, yun yung kagandahan ng ma-post ka. Masaya siya kapag ka dumating yung time na babalikan mo siya. Nakakatuwa siyang balikan. Hindi lang lahat though. Hindi mga, katulad ng mga caption nating nakakahiya, di ba? Sige. Nakakainis balikan yung parang, yak, bakit ako may ganitong rant? So, meron akong isang nabalikan na parang sa throwback, sa long ago, na yun yung mga car club, ang arte-arte ko, Jigs. Yung parang ine-explain ko yung mga, basta ganun ako magsalita. Tapos may braces pa ako. Oo, talaga parang, kasi, ganun. Oo, parang, basta nakapaligid sila sa akin eh. Oo. Paligid sila sa akin. Tapos ine-explain ko yung makina ko na wala naman ko alam sa makina. Besa, ang alam ko sa sarili ko, natandaan ko yung moment na yun, ang arte-arte ko. Nakakaloka! Ayan. Ay. Yun yung yung talagang Nicole Yala na ini-embrace mo, di ba? Totoo. Ganyan. No, anyways, dati kasi kailangan mo pa sumali ng car club. Yung mga tipong kailangan mo pa talaga. Physically, kinakailangan mo sumali. Every week, yung may Oo. attendant ka na, may attendance May yan. yan. Correct, may Oo. EB. O ngayon, kahit hindi ka car club member, it's easy now because pwede ka mag-research. Or pwede ka pa rin mag-join sa car club kahit online lang. Pwede sa chat din. group. Ako member ako ng kasi kung may problema sa akin, kung tatanong ko muna doon. Correct. Diba? Totoo yan. Dati walang online. Oo. So kung gusto mong alamin yung parts ng sasakyan mo, dapat meron ka talagang actual, literal, naka-car oo. club. Pupunta ka talaga. Correct. Ngayon nandyan na lahat eh. Oo. Type mo lang baka ikaw pa yung mataranta malito. Tama. 2 days na hindi ka pa makapili sa dami ng options. Good luck Ayan. sa paghanap ng perfect device para sa'yo. Ayan. Ha, friend? Alright. Na may driver friend. Tama. Salamat sa pagtutok mga kabisyo. At syempre, hanggang dito po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1